kalman laeng. Programa ng kapakangigan, kadagitang tutuma pagkasalitaan, tibiyag kinayat, akas lang napasamak laing iti kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itong bigat, tapno dahi ta mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod kadagiti pagkasalitaan nyo, tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Anapasamak iti kalman laing. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, da kita pagkasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sagudayin nga rot ti surat, idi kalman laeng nga paset ti pagkasalitaan, ni pagkayam tayong June nga napuluan iti karamukom, idi kalman laeng. Idi kalman laeng manunemi tanakasaganan dati pana ken alat tapno inagja karayan nga agpana ken agkamel manong. Nakastoy manunemi nga Sabado ket awan ti klase mi. Gabot addak pa lang idi ti 4th year high school manong. Karget ko deta. Manganay ti pana, alat, ken daduma pa nga masapsapo ko tapno inagja karayan nga agpana ken agkamel. Kinapudno na kit nagtulagan medical man, manong name kini Irene, nga girlfriend ko. High school kami pa ilang manong nga magnobyo kami kini Irene. Diya ka man amo, no anyat nakitkita kini Irene. Nalapsat kami, ken talagang makaguyugoy ti bagi na manong. Naaram namin isuna. Gawat namnamay akidikat tansi-tansingak di lupuna, tansi-tansingak di barokong na manong, karamukong pailaeng di barokong na. Saan sabi ka nagmulagat, bulding pailaeng manong, manggapon. Kung nakarot kang kuha na kita, Irene, masahyan ta, taman sanas mo tapno alalistong dumakil, katak, tulibog buko. Agkabaranggayan kami kung nakumakin ni Irene manong imsaan, agkabangibang kam ti barangay. Agabay nga barangay, agpadpada nga asudag kami iti karayan. At nung raduma, mapan kanumat aglaba. Nagtulagan mi nga ron. Ingkam to aglaba yung upikat sa karayan, June. Kaya tinaknumat agpana Agpababakan to? Una, umayag to agpana di batog yo. Di paglablabaan nyo. Barang aduntot mapanaak. Agkamelak to peti kapi. Ini tayadang ko man di sakak nga rumwaran manong nemi dito balay nagtimkanak ni nanang. John, nang, pamanam. Ikas makita yo. Indakagpana ka nagkamel. Ano ang oras ng kawit ka barok? Naman itong kawa. Adanto sigang, adanto kilawan ni tatang mo, nga makambalam, nga paalag daw. Adanto matmasikang nga tilapia. Hula ni nanang. Apay, kahit nabuwisit ako na. Dito naman din di magbagayo, kadyak pa na remote dito pala. Kastaya katuwan. Opo, ni nanang na ya. Anak sa nagpatpatuloy yan. Mamatpati ka mat ka na kita. No talagang awan ti maalam ang kit di awan. O ano hanggang bagbagang nga uray tadan to sigang kada timpla nga kilawan ni tatang mo. Naik nga rudan. Agluto kay tulad si dain yun nang. Ito yun naman nga masapak ng gawin. Inatakit mo sawan. Anyat mo yun. No adan to pakipanganak sa karayan. Tagtuno akto si Jai. Mangal daw akto si Jai. Para malimton natin maalak. Galing ka karutan. Saan ko organ namnamanin natin iawid mo? Saan yung namnamanin nang basta para malimton na daman iawid ko? Kasi lang nabwisitak di kasi yung baga ni nanang. Yung uray nakit din. Kasi lang ipaypayapay ng jaklo. Di ngamin arnen. No, anta ka nung pa nagkalap, kit ipaypayapay mo jaklo, agmahalas ka no. Dito'y batog mi manong name iti siya malugang. Agad nakabripak lang manong, taas to yung nagpanak.
Makalagi pa kakit talaga nga tumangkan. Makalagi pa kakit 1, 2, 3, 4 to 4 to 4. Among tikas to yung age agit ka aram na maanong ag 16 years old ako. Nagraduar ko nga din high school. Idi karagdaduar ko ti elementary nga nagpakugitak manong. Dito karayan. Dito nagpakugitan mi. Ore kam laado, walo kam hindi nga kakasinsing. Nila kaya bantor. Tinangkugit ka na kami. Manibod min idin, nagpintasin na. Nagpipinalustog kami no kasano ti kadakkel, kadaraklan. Kada kami nagkakasinsin nga nagagadan idin nagkugit kat siyak ti kataklan manong. Damok ti bumatok manong nemi awam pa ti makita. Agpasurong ako na kumaang agpababaak. Uno ana nga taya. Agpasurong ak pula sa kunto aliston agpababa. Uno bumalasi wakto ta isundot pa nagpababa. Nagpasurong ak manong nemi kat nandanon ko na kadagitian na kiti bingkol. Nak! Wow. Bala! Takilabok to manong. Ata. Nagmayat ti plaster na. Kalkalingan na ti balak ta saan nga dakil. Tsak! Apo da hala. Apo, ubo na nga na apo. Nagdakil nga bala na. Bala ko na dakilabok to. Naimas na ito yung sigangan. Maysa. Iyalat ka. Ikasak man ti panak manong. Kabo. Mumuna nga pana. Opo. Hindi agpasuro kak pa'y manong nemi. Albo. Sabden nak dito porong. Nagloko na kiti nga porongan. Pero kagis tambayak dito eh. Si Ibag. Sigurado nga agpababa na kiti porong. Dadakil ko mga rodaya. 2 ramayan, 3 ramayan nga porong. Sumalugdan. Ama, adadadaulod na nga talaga. Isot kadaklan. Upat lagi din nga. Upat nga ramay. Dayton. Abon! Naalaw na. Swerte ak. Talo nga purong manong nemi na alak. 2 nga bala. 2 nga tilapia. Kaya tagpasurong akpay manong nemi, ama, natsambak, angrat manong. Angrat, kabingkulan ngamin katapangan ti tienda manong. Dama, nujak mariro manong nemi, natsambak, 4-5 kilo, tikadakil lang angrat. Nagimas dito nga sigang ninapo. Gabot umaldawan manong nemi bimalasiwa. Sak nagpababa, kabayatan nagpapababa ak manong nemi at kamkamelakon. At makamelak nga udang, at makamelak kakipi. At tinaalak manong nemi at rakila. At tilapia purong kan na ang ratakit hangkong pisok iti alat ko. Dadyalan ko 2 bela. Ada ni sabit manong nemi nga ubon. At magnaak, iti sangat, sumangatak, agwaling-waling dati inubon ko nga napanaak man. At kasta nga, agrugmaak nga kemen, bumatukak manong nemi, tumapuka. Aging nga manong nemi nga mabatog ko, ti paglalabaan, ti barangay da Irene. Bimalasiwakon manong, deta. Apag iso, manong nemi nga makabato kak iti ayanda, iti lumong awak, kat nalasing ko asigod ni Irene. Manong nemi madamang agbugbugsaw. Manong nemi nakadunaig ko na. Padasak na kiti nga. Basatin. Bumasatak, aging nga iti ayanda. Bimasatak, iti babaen na manong nemi, kat iti tulumong awak. Mabatog kundag iti legs na, inigkamak na dagos ti legs na, ay! Oy, anak ko, ala, ni John, lalo, ni Tetoy, magkikiktot.
Ay, kaskwalaak nanang ni John. Kaya pilata nga bigla ka lata nga nagparangakas ng barok. Ayos po. Inigabam sa apay tilup po dato balasan ko. Ana, pasensya kayon. Timakderak manunemi kat nakida dati naubon nga na panaklay. Naghimas di kita na panahon mo raw. No, kaya ito na kita mangsigang tayo. Ay, pagsuna eh. Nagbalon kami. Masidalat, kurang nan. Adain na po eh. Ay rin, alis tom ti bugsaw takwa. Ikagluto. Ayan, oret ha. Adain tukot tayo nga paglutuan. No, kaya't mo, tulungan ka. Ngayon mo pa nakabrief ka lata. Awan short mo. Kababin. Loko ka. Ala. Tumangtangkad nga ro din. Bastos ka lang. Nakababayin nga. Awan ipabulot mo nga short ko. Anda. Nag-short ka, nakababayin. O gusto nga di madakadakil na. Kahit mo igamam. Ano? Kailan tadi sang atin na. Ay, babulutan ang ngaruti. Short mo. Alan. Apo, kumapkap na ta t-shirt mo nga nabasa. Ag parang takaramukom, tabarukong mo. Data mo nang tinakitam. Karamukom ko naman na. Hambat pa nga mga demakil di karamukom. Abete ka din na doon mga klasbet tayo kat nagbukoylan. Sikapay lang ti karamukom, ti barukong na. Kung nga pali atangkon mo. Kadi, tiki-tiki skolaan ta ang babae nga padak. Tatakil ti boobs na. Nakalukluk na. Siya nakapagbagas. Sa gidan damang nga ron. Ito din ang bastos ko. Kadadamot lang ron nga tumanggan na ito. Ito makikita ka. Nang ron agad na ikaktirex mo. Dito, babay ni. Dito ni, puludan pala sa short ko. Pagpagiso siguro. Sige. Inokrad ko, inikat ko manong name tikalot, alat ko. Sa akin diso. Alpasan na, nag-shorta. Nakababay ng peso eh. Natangkan. Tinulungak manong name ni Irene, tuwakap tinangasagana, siyak tinang siksik manong name ti Angrat, siyak tinang ikat ti asang na, sako inikat ti bagis na sako. Tinupag-tupag, apo. Adulagid na ito, agasam. Baka dapat iyawid da. Damala Ricardo? Dalaya, sibuyas ken kamatis. Amo lang sigang? Amo nga. Siyak ti makam mo. Sige mangarun kan. Sagana kung iti ingredients na manon nemi na sinak, iti kaserula, sako inasinan, iti na iwa-iwa, nga angrat manon nemi, sako inplastarin ng pan. Inikap mati na ti sa kabasit niya betsin, sako insaangan, deta. Lingtahan sa met. Kastoyak nagsiganga. Yun unak nga iap-up di ingredients na sako pagburkan. Ningit maksita na. I-low fire mo sagbasit lang na kasta na nagburkan. No? Dati nga tit-tit-tit da di ingredients na numaluto sumagsik iti raman, di lasag di ikan. Iri tagalangasaw, anong name kat ko na ninanang nakin di kadwada. Ay, ore lang kiraos ti changkon marok. Kagi mas ti ayam mo data lot-lotwe mo nala linta data. Medyo kirkiro pelaeng na sa kunto digwan no mayaten. Digiti ingredients na sumagsik ka dato ilasag ti ikan. Ay, staya. Saka mangkirog ka digiti kipi. Kaya na magtemplakam ka digiti lagdaw nanat at akilawan. Po na yung pagmambarok John ta. Imay ka. Kaya di makaluto kami manong nemi at nagkakalanglang kami manong apo. Ni adagaya inumanti. Nanang ni Irene. At suksok na rin na gajin. Kaya mas ti Jin na. Ay wine. Basta may aglaba gumatak ti may sa bilog. Apagisun to. Na maibos ko ng kabidak. No dado mo pa agad iturog ko pa dito ya. Pangururay ti panakabilag na kitay labaak. So nga, iturog ko to. At Irene, sika, Irene. Ampay nang. Agkamal kan to, mat. Danto, iyawit tayo nga sidain tayo. Danto, aduman pala na kita naalak na o reason to na, iyawit yun.
Kita siya kay nga roden. Awan tiyawid mo. Unang, agkamal kam to. Susuruan to niya. Jun nga agkamal. Tapno, ato magkamalak. Nala ka roden. Ituloy ito yung mga, kad nag-imas tagkal do. Amo. Imas ti ang rat nga sinigang. Manong name ti pa yan, ina na tining baga. Ngagkamal to ano ni Irene. Kat sursuruak to ngagkamal. Nagawid din di kiti kakadwada, manong name kat dagiti langin agina tinabati. Kat kabot at dalinong, kada damatin nyap up ti bakit nga ikaman, at damatin pa nakapungan na inturong nan. Nariknanan ti inom na. Ito nga bakit? Kapag isuntong mausawan no griing, kapag isuntong man agakas kayo, agawid kayo tumatin. Nangor to brata, isarsaruan ka ang kamal, di ba kunana? Agpasurong ta. Oh my God. Kinunak manong naming, kat iti ayan di kiti kalidaan, iti napanami. Hindi makadayo kami manong nami, kasi tagkamal na eh. May ka na. Muto ti imam, ti surok, nung surag kamal. Sa bali, mati kinamal ko, manong. Jamat. Babaen ti pusong na. Oh, kapi. Uy, anak kapi. Siya naglukukan. Sana kapi na ito. Ala, maaring ninanang ko Kapi na ito. Gargaman. Isaliksik ko man na ti imak, tap no makarawak ti ipi. Uy, saan mo isaliksik ti imak, ta short ko? Yan tapantik ka. Ama, imingan sa amin nga tilapia na ito. Wala po ito ko. Nagpastos ka. Nagkamamon. Narasay pala ito yung ormo. Kita na ko mga ron. Kiskisam sa mo. Saan Kagangay pala nga. Sige nga ron. Tudak kailan, kinakman. Di pakita ken ka. Pinakita ta. Ala, John. John, ala, ubing tapay. Yung kayat mo, di na. Amanantan, padasantan. Hindi, ito naman. Ipakita ko na ikate ko ang t-shirt ngayon pabulod mo. Oh, tita, sana ito brief ko. Iruwal ko. Ay, nagdakal. Kahit mo, nga ana, igamamit tag-igamakbat keng ka. Mudo tayo, ma'am. Ala, nito ito, ala na, unfair sa mong igaman, igigamak keng ka, hindi ka naman. Sige, napagtagtagargar ka, igamaman. Nagpudot. Kasi ka, saan kumat nga may isarak tiramay ko? May namin isarak mo. Siyempre, awang ko na ito, virgin at naroon. Dito nga ron. Dito sa mga pirit-pirita na kastakit makikiyag. Ano dito ni? Pirit-piritek ni. Dito sa ko natin nga money. Taman. Bastos ka talaga. Dagpinirit ka lang. Ikpirit-piritek dati ta. Pagkapagkalamat. Saan lang nga pagkala. Ano nga ron? Gusto yun Uy. Up and down. Di mo pala nga ron isakbol. Ana? Wala ka na. Mayroon ganun. Ala na. Tangiwat mo. Wala na. Uy, isa mo gusto tangiwat. Bastos ka nga dyan mo talaga. Abay, naniyak sa nga nakaangisin. Manatraman na. Natraman na. Oh, met. Siya ba, met? Di ana. Kanak, met. Ala. Oh my God. Diyan napinaswag plastaran ta. Ala. Ang mga natabang kakita ka na ta. Awan. No, nagtarayag di kitilid ta. Napudot. Ano mapangkayan ta? Na maganga darat. Dito na basa.
naigid mo't na ati. Anong neme, siyak ta mismo tinanguyos ti t-shirt nga. Sa ako'y pasanggir manon neme, iti bingkol. Sa ti karamukong manon neme, nga mansanas na, di mo na nga, kininit ko, di mungay na ko. Oh, John, John. Alat marik na. Mayat. Patakilan da ito yung karamuko mo. Sana pa may kita benta. John. John. Nasakit gandang mayat. John. Di mo na. John. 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 Oh, John, oh. Nagmayat na dinggan dyan ko na nga, John, oh. Insublat ko dyan bangir manong naimitap no. Agpatas mo lang, baka bigla nga dumakil dyan may sakit na, maudi dyan may sa. Kasi dyan matlat inaramid ko manong naimi. Insakmul ko sa ko kinit. Mas masahiyek babayan tingipan ko, mabayan ka na ginibibig ko. Kat nagmayat pa naghasog na ano, John, John, Dinan sinamir manunemi no anyaman tinagidaan na. Sa bagay, naglinis ang kadaratan manong. Ete nuas na inan manon nemi tilupuna. Inikat kundi panti na manong. Kat briplaan mo't tinabatin kanyak. Pindas ti pamagina manon nemi. So na lang tamako na nga makaramukong pa lang di kiti mansanas na. Impapabak ti ulok manong nemi kat addan. Iti ayan ti tilapia na manong. Kininik-init kon manong nemi. Ti perlas na kat June, June, Sa ako kurikur ti murdong ti dilak iti ruangan ti langit, ruangan ti kuweba. When in kurikur ko ti pungtot ti dilak ba nung takayat kong iserek ti dilak. June. Sa ko inamalan nga sinapsapan manong apo insurot na ti patong na ko na. Jun. Jun. Mandipay lang, Jun. Ubing tapay. Mabalinin. Tanda mo tao mo digrekla ka. Dua lawas itan. Nga? Kada di pa nagreklak. Kapertil kon sa iso nga nautugak. Kadi. Loko ka. Nagkastata. Baka agsikog ka. Graduara ka masikog. Dapat ako. Di ba kayat? Basta sana kasiksikogan na dyan. Buwan. I-withdraw to. Ano nga withdraw? Irwar kong to nurumaran. Tapno kasta kitang kagsikog. Peso, oy. Iso ka, nagsagana kan. Ha? Ipan mon? Ala, nakawudbutang nakatakdak. Hamukit kitaan kami na. Kunak manong nemi kat inang malak dagi di bibig na. Kabala kabayatan nga mga alak iti buwelo man. Kasta unahin manong nemi di pa nagpaut, di pa naglanang dagi di bibig mi, kalpasan na tay-tay minga. Manong nemi adan dagi ti tuming ko tinagbaitan di kiti legs na ket adadan nga impalawak ti kayang na. Get ready. Hala, nasakit ka no. Bale, orita nakatubtubukin. Kapertil mo ako na. Dito yan. Diyos ko, 16 years old ako pa lang, John. Orela,
bimtaken na pisangin manunemi ti talun ti langit, na buraken ti kristal, na iruso den manunemi ti armas ko, ket ore la si magad manong tatatalagang insagad ko nga pimpan amin manong. Oh, Jun, nagsakit. Nagmayat, Jun. Jun, anong sumarunon? Jun, di kastoy kon. Ha? Agbayo akon. Ha? Jun, nagmayat. Jun. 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 Ohen manong naming baglagid din tatenga uno nalabas nga tengat aldaw. Pasado alauna alas 2 manong nemi. Naimas titurog ni nanang na gabota. Iminom nga rod ti gin ket inimas na itinangan. Nunangan kami tayo manong nemi dinublek tinangan. Ket dinublemet manong nemi ni Irene tinangan. Wen manong nemi pinisang ko ti talon ti langit ni Irene. Ket itamot ten manong nemi nga kastaon na yun ti panagampayag mi. Pasaray maarus-us kami sa kamtuman ni naglumpa nga agampayag nga tumuknoy ti langit. Tano kasta manong nemi nga climax ni Irene ko na oh, heaven, oh June. Kahit kumanin John. Kagori ka tapain na nagpay lang Uksutan pa lang. Haanin. Aginanap na nakastoy. Irene, I love you. June, dinakto ba yan? Ang anak si Kugak. May bayanak. Saan ka nagsikog? Iba gamit ay nga irwar mo. Samet. Irwar ko kuman na panakbat kinayat kitan. Nga saan pa yung may irwar ko? Aniya? Katuin. Kasi nangaro din nga si Kugak. Inulit may pahin na minsan manong nemi. Ket no kasano tiinas kayang kamnarik na ad-ad manin manong. Tako na imas manin June tawan tinasakit. June, kanayon kan tulad tango may agpana, tumayag tumataglaba. Panapanain nagtulat ta. Naglaing ka pumanat tilapia. Nakaimimas kami. Nakalalaing ka. Nagmayad June. Hindi bang may manong name ti pukaw ti ina ni Irene. Irene! Irene! Yamon! Irene! Kawitan! Uway ako nang. Agakas kailat ang kume. Napagisundo. Adon ta kang malakod. Kinunaan namat manong. Oreta sa amin nga linuto amin manong na imin na tinagkamalak. Ngayon tuloy mo lang tinagkamal. Impas man tinagkamal pag napatsamba amin mat manong na imin na kiti kaadoan ti udang. Ado pa kiti kipi. Sa amin pimaban manong na imin. Nagpaano din nga pimaba. Ayun. Anak kikinuayan din umubrayo ha? Ay, John, dati anak ko inan-ano. Awan na. Nagkambal kam lang. Agkambal ti bukto, agkambal ak patikipi. Ano malat na anayo? Hindi, inahati mao da kakit at si Mang Atak. Impakita keng kuha ng alat. Nakit adumat. Kinapanang pala tinapanaam nga rod. Diyan na. Hangmot malais at naka-over ba? Lakit kuha mangibat ka pa karon mata imas na. Kung kayo yung tididwa nga porong, katso na, sa dato ni, mga lakit lahat suputin natin, supot yun, ayawid ko ti alat, mangibati ka mitlatat mata, mabati mata. Alawang barok kita kaya mga lakag, kaya kami. Ay, Irene, nanang, sabi kas kala, kakapsot. Ulo ni nanang, hamot nabanog kam lang nga naglangoy, nga nagkamal. Awala madigin narabid niya. Awan lang. Ako mo, ubing kampay. Alalang nga rin nagbun nasa lang tataing agsukat ka na kawitan. O rin nakakopi na kon.
Inakarot matin nana. Alam mo barok. Haya. Una na. Ay agyamanak agyamanak mat nana. Nakaimimas ta anak yo. Anak ako nam. Nakaimimas ti. Awan, naimas kayo ko na. Manong name masansan maten nga raramiden mi da ito'y aging ga naggraduar kami ti high school manong. Bakasyon, manong name nabinsan pa nga nagsinarak kami nga nagpapas kami tigid ti karayan. Manong name iti panang karamkam ko karagiti karamukom nga mansanas na. Ang pag-isumit iti manong name nga dahil mga kasinsin ko nga nagkapoy di Manila. Anak ko nang kasin. May kasi di Manila kasin. Isa rin katatrabaho. Kahit sa dito, nangirapin mo tagbasa. Ako bura katel daw, agbasa ka trabi. Nanam ako nayotang, nang, hindi kita talatagang kabarok. No, da kami, hanta ka mapaadal iti college. Nasaya daw na, dadakasinsin mo, mangayap kang ka. Agtrabaho ka tel daw, sa kagbasa ti rabi. Mahirapin ko nga ta kasin. Mahirapin mo. Gabot ta si daglang dya pagtrabahoan tayo. Ito eskwela. Napanunod ka kasing nga kwayat ko nga tulungan ka. Gama na kasi. Yung maumilat pa yung gawid kang gatay. Daan yung naman niya. Yung mapaling ko mati ko. Mapanagpakada. Saan nga pagpakada? Gabot ta. Agrumpatan doon parbangon. Paibilin mo lang tangin ni tatang mo, ni nanang mo, ni kapsat mo, mangibaga. Sige. Barbaring no. Maituloy ko madlatag basa kasin. Aman, no napasnik ka lagad di, maituloy mo. Manong name at dan 2 bulan ko dito in Manila, edi makaawat ak ti surat dananang kinitatan. Napami sa naludsod kini antim nga Esther ti address ti kasinsin mo tadi kamit lag suraten tapno at ako mamit pambarami nga agsubalit ken ka. Agsulit-subli ni Irene iti balay. Damdawagan na kada kami ti address mo anang ti mabalim mi. Kunak kangkwana nga mapanagdamag iti ina ni kasin mo nga Nestor. Tsaka mo ano napan. Kumusta ka na nak? Nagbasbasa ka kadimot lang. Ada sakit problema ni Irene. Kastaon ni pa nakariribok na. Suratan mo ti suna. Kaya nawatam ko mamit, subalitam ko mamit adagos ti surat mi. Kaya nga da ipawit mo anak ko. Ada subrat sweldo nga dati pagbasa, mangipawit ko mamit. At kakaasi kami kinitatang mo. Nagsubalitak nga rod manong nemi. Kaya di, tamawat kung di subalit da manong nemi. Duwamutin nga surat. Nagapu ka na tatang, kan nagapukin ni Irene. Di mo na manon nemi nga lunoktak. Kat tip surat ni Irene. Ken ka. June. Kastaon ito sakit tinakam ko kinsang sangit ko di maamuak. Nga napangkagamit na Manila nga saan nga nagpakpakada. Sa saan kamat nga agsurat. So nga nakapagsurat ako nga dagos, hindi tamamak no anya address mo. Kumusta kan? Sabi ko taon kasukat ko dita. No siyak tikait mga damakin. Kakaasyak, edi nga mangilimlimang, mangsinsinturon, mangbarbarikas dito dyan ko. Yung saan ko nga mailibak. Masikugak. Diyos ko, masikug ka no? Ay, apo, nasikugak no kasta. Ntuloy ko aminasa. Aglimanton nga bulan. Gabot amon na amuanin dat, nanang kinitatang ko nga masikugak. Pinalubusak latat. Saan ako nagbarbarikes. Kadakayan. Amon sa karubaan. Amo pa yan datatang kinanang mo. Idita mapangkualayan ti address mo. Inpunoon ka na kwada, nga tisikog ko, ket putot mo, nga po ko da.
Kahit ko ang subalitam nga dagos ti surat ko, kahit mamuak no anya ti plano. Agawid ka kadi nga may mangikasar kanya, uno orayam nga mayanak ti anak ta, sa kanto bakasyon. No damagi kadatatang kininanang, ubing ta kanupay lang agkasar, saan kanupay lang mabalin. Kahit kunak, sabi ko sa anak ni suksukat. Ipagbaga po kumatagbaling nga anak ta June. Iba't patig ka unay-unay. Kahit kang kanayon ko nga kaililiw, iti panagsinsinarak ta iti ti karayan. I miss you and I love you more. Namuan ti kasinsin ko anong name nga ni Nestor ti problema. Ano ka ti plano? So balitak ti surat na. Ibagak nga kururay nga dinabaybayan ti anak mi. Kahit ituloy ko tagbasa kasin. Ano ang gawidak? Sigurado nga matuntay ti arapat ko. Maoray na nga tamat it within 4 years. O pato nga tamat ti tawon ti anak mi. No, kaspagarikan lang tada maurnong ko. Imbes nga agpawitak kadananang ni Irene di pawitak. Tapno di kasta kada gastusan na ti panaganak na. Ken gastusan din nga ginan. Sa anak nga ron nga nagbakbakasyon manong. No kasta nga summer, agtrabaho ak pa inukan iti rabii. Aldaw rabii iti panagtrabaho no summer. No. Surat laengen manong nemi, tirang tay, iti nagbaitan mi kini Irene. Agipaw-pawit mo't manong nemi iti ladawan ti anak mi. Nga niya. Alfonso III. Gabuta Alfonso Juniorak kat Alfonso III manong nemi ti anak mi kini Irene. Aging ka nga sa nga napupuutan ti panaglabas ti panawen agraduara kun manong. Kading kalikagum ko nga makaumay datatang kaninanang dito Manila kaduwada ni Irene agraman kaniya Alfonso III ni Junjun. Yung may tangarot imatandar manong name ti graduation ko kadidaadan ni Irene naitkan kami ti gundaway manong name nga nangep iti iliw ti tunggal may sa kada kami. Upaten ti tawen ni Junjun. Masapol nga ada atinan. Jun, awan ka ning madlang di. Tiyan niya. Baka no, ang dasabali to ha. Baka madamdaman, damang pangit ka niya ha. Awan, nagbali na ka na pudno ka. Awan ti sabali nga naramit ko na di nagbasa, nagtrabaho ng basa. Kani, nagraduara ko. Di mo ko noon ngagbati ka dito Manila, dito pagtrabaho. No lagi di ba ipasakon ti board ko. Agaplayak, ije lugar tayo. Tadyamat lang ti pagudbraak. Kaninto na trabaho, isuntun pa nagkalaysata. Nagpapas kami nga tiragsak, manong nami nga nangip-ip iti ilit itong galmay sa kana kami. Kalpasandeta, kadimteng ti kabigatan ng isot graduation program. Kat siyempre, manong nami, dito nga nakaragsak kami, kat nagawid mo't lahang ni Kitoy, kat kadwa na siyempre ni Junchun, kanigdaganak kanya. Yung tuloy ko pa lang din nagtrabaho, nami sak nag-take the board, kat hindi mairwar kon ti pa nag-board ko. Nag-apply ako manong nami kanina dumadong nga babaling ko pagsarkan iti lugar mi. Nga nagawid akmanten manong nami dito'y balay. Apag isumat ka damang tawag kaniyak manong nami agreport ako niti Lunes. Siyempre kak manong nami nga nag-umpisina iti may sabang ko. Di makadakas manong nami napasarunsunak ni Junjun. Masigugmat manen ni Irene manong. Nagapo ang iti opisina, dumagasak sa balay, sa agtarus iti balay da Irene. Numampesang kami pa nga nagkasar, nga magdenden na kami manong, tasup-suportarak nga rod. Ida nga gina, kahit kastamit di may kaduang anak mi. Di may kaduan, naipas ngayon, di may kaduang anak mi, kanadan talo nga bulan na ni Jennifer manong, ni Jay, nagkalaysa kami kani Irene,
isumatin pa nagsaruno nakaigdan di pa nagbunyag ni Jennifer. Nakaipanagdarak di bukod mi nga balay manong nemi dito barangay mi nga asideg ti family house mi. Edad ang balay mi nga dito ay ngagyan di kita giina ni Irene, ni Junjun, kasta matang ni Jennifer. Awan di sa bahaling araramidan ti asawak no saan nga mga iwan ka dagiti ubing aging nga kinidaw nati kaadda kumati sari-sari store na. Nangipasdek nga ro ti sari-sari store ng Irene sari-sari store. Na iso ti obra ti asawa. Mga sikaso ka dagiti talon nga anak mi ken mga sikaso iti store. Dito yakbat nga grupuat manong nemi ken dumapanak mga opisina aga-adamatan na kotsek nga nagatang ko nga service ko man. Ano kasta nga bakasyon, nagkukuyog kami kadagiti agiina nga mapangkamagpaspasyan. Manong nemi numampay na sapa nga timao ni Junjun. Manong nemi. Nga si Marunomat idi ni Jennifer. Ken si Maruno manong nemi ni Miles. Ubing kam unay, ubing kam palaeng nga nagkaanak. Kaya mabaling nga makita minto nga sila kam tulag kakasadar, di kita anak mi, nadumteng tumanong na mi, itinanay nga panagdakkel ka. Karamukom, kunak idi manong na mi kadagiti mansanas, idi barukong ti asawa, ngam kadagitoy, rin talon ti anak na, di karamukom manong na mi, nakaagtultuloy, iti biya, kinabukel na. Nakaslasan nga kupas, dayta nga mansanas na. Dito nga ron, di ba kasarita, manong naming kasla iti kalmalayng, kat sabi ko ma, agyaman naglauna iti anus mo nga nagibasa, kat sabi ko ma, tadamat na ibatik nga adal, liw-liwakin pagsalimingan ti biyag, karikitipadak nga dimngag kinagbuya. Thank you very much. Kaya agyaman nga ron nga pagayam mo, June. Thank you, King John. Tingin ka pa nagsurat. Babay na po. Mabuhay tayong lahat.